Welcome sa zip9.com. This video tutuloy natin yung ating series on calculus, no? And from the previous video, napag-usapan natin yung limit of rational functions, no? Meron tayong napansin sa previous video, sabi natin, pag mas malaki yung degree ng nasa denominator natin kaysa sa numerator, magiging 0 siya, no? Kasi sabi nga natin, we divide everything by the number, or the term with the highest degree. So, pag meron kang maliit na degree dito, at tapos i-divide mo siya sa term na may malaking degree, may mas malaki sa kanya, magiging 0 yung numerator mo, no? Tapos yung pinakamalaking degree dito, pag dinivide mo ng yung degree mismo na yun, magkakaroon ka ng constant. No? Parang dito, magiging 2x to the 5th over x to the 5th. And all the other terms, magiging 0 yan kasi ito nga yung pinakamalaki, no? Ibig sabihin, ito mga to, maliliit yan. Pag dinivide mo dun sa pinakamalaki, magiging 0 yan. So, ibig sabihin, pag magkakaroon tayo ng 0 sa taas, no? 0 sa taas na limit, and then meron tayong some constant sa baba, no? And then, 0 over any constant is equal to 0. Kaya palagi siyang 0, no? So, automatic yan. Pag malaki yung degree ng rational function na pinag-uusapan natin dito, So, hindi ko alam kung applicable siya sa iba, no? So, tignan natin later kung apply siya sa iba. Pag-aaralan pa natin yan. So, pag mas malaki yung degree ng denominator, then 0 siya. Pag baliktad naman, no? Pag nag-divide ka naman dito, saan naman magkakaroon ng constant? Sa taas naman, dito sa baba, di ba? So, magkakaroon ka ng constant dito at yung sa baba mo, 0 naman, nag-approach na 0. So, if you have a constant sa taas na constant number, no? For example, here, magiging 1 na to, no? Pag nag-divide tayo dito, magiging 1. Pwede nyo panoorin yung previous video, no? Para pakita nyo paano to sinolve. So, 1 sa taas. Tapos, meron kang expression sa baba that approach 0. Meaning, palaki ng palaki yung buong fraction mo, yung buong expression mo, di ba? Kasi, meron, yung numerator mo constant eh. Tapos, yung denominator mo ay approaches 0. Meaning, it can be infinity or pwede rin negative infinity, no? For example, pag negative 2, so magiging negative 2, magiging negative 2. So, magiging negative 1 over a very small number. Kaya magiging negative siya. Okay? At pag pangatlo, if you have same degree, no? If the degree are equal nung nasa taas sa nung nasa baba, all other terms mag-approach sa 0 at yung matitira dyan is yung number, yung coefficient ng mga expressions with the highest degree, no? For example, here, 3 at saka negative 4. Kaya siya naging 3 over negative 4 or negative 3/4. Kasi pag nag-divide ka ng x squared sa taas, nag-divide ka ng x squared sa baba, magka-cancel out yung x squared. And you'll end up with coefficients, no? So, to formalize or to summarize what we have learned, this is a summary of what we have learned doon sa previous video tsaka sa ngayon. We have so, pag meron tayong rational function, f of x equals p of x over q of x, where q of x not equal to 0. This is a rational function, no? Yung definition ng rational function, kung maalala nyo, polynomial sa taas, polynomial sa baba, no? Basta hindi 0 yung sa baba. Rational function yan. So, sabi niya, if the degree of p of x of the numerator is less than the degree of q of x, the denominator, then the limit of p of x over q of x as x approaches infinity is equal to 0. No? Pagbaliktad naman, if the degree of the numerator is higher than the degree of the denominator, then the limit of p of x over q of x is either positive infinity or negative infinity. Depende sa given yun, no? Yung example natin kanina. So, depende sa sign ng nasa taas, no? So, minsan nasa baba rin yan, depende kung nasaan yung negative. So, it can be positive infinity or negative infinity, no? And lastly, if the degree of p of x is equal to the degree of q of x, then the limit of p of x over q of x equals a sub n over b sub n, where a sub n and b sub n are coefficients of the highest powers of x in p of x and q of x respectively. So, coefficient nung
Yung highest power natin here, ang highest power ay yung x squared, no? Highest power of x yung 2, no? So, yun yung matitira kasi nga yung iba, mag-approach na yan sa 0. Pag nag-divide tayo ng x squared, nag-divide tayo ng x squared, yung mga ibang terms, magiging 0 na, tapos ang matitira dun is yung pinakamalaking power na pareho, no? Pareho sa numerator at sa denominator. Okay, so I hope meron kayong natutunan, no? Sana mag-sink in yan. You can solve more examples. And siguro ang susunod natin na i-discuss is yung horizontal asymptote, yung graphical representation ng limits at infinity. No? So, titignan ko muna, no? Baka kailangan pa natin ng more examples. But eventually, that's one of the topics na madidiscuss pa natin. Maraming salamat. Invite ko kay sipnayan.com. Nandyan yung mga videos natin. And syempre, kung nanonood kayo sa YouTube, pwede kayo mag-subscribe sa ating YouTube channel sa Sipnayan. No? Marami tayong videos and more than 500 videos na. And we're adding more every day. No? Maraming salamat. See you in the next tutorial.